Alamat ni Tungkong Langit at Alunsina. Hindi makapaniwala ang mga tao noon na wala naman talagang langit at lupa. Ako, si Alunsina at ang asawa kong si Tungkong Langit ang pinagmula ng lahat ng bagay. Kaming dalawa lamang ang pinag-ugutan ng buhay. Wala sa kaibuturan ng kawalan, itinakda ng aming kasaysayan ang paglitaw ng daigdig ng mga tao. Nabighani si Tungkong Langit nang una niya akong makita. Katunayan, niligawan niya ako ng napakatagal. Sintagal ng pagkakabuo ng tila walang katapusan na inyong tinitingala tuwing gabi. At paanong hindi mapaiibig si Tungkong Langit sa akin? Mahaba't malatutla ang buhok kong itim. Malantik ang aking balakang at balingkinitan ang mahalimuyak na katawan. Higit sa lahat, matalas ang aking isip na tumutugma lamang sa gaya ng isip ni Tungkong Langit. Kaya, sinikap ng aking matipunot makapangyarihang kabiyak na dalhin ako doon sa puok na walang humpay ang pag-agos ng dalisay at maligamgam na tubigan. Malimit kong marinig ang saluysoy ng tubig na siya ko namang sinasabayan sa paghimig ng maririkit na awit. Napapatigalgal si Tungkong Langit tuwing maririnig ang aking tinig. Alunsina, ikaw ang iibigin ko saan man ako sumapit. Pinaniwalaan ko ang kanyang sinambit, at ang malamig na simoy sa paligid ang lalo yatang nagpainit ng aming dibdib kapag kami nagniniig. Napakasipag ng aking kabiyak, umaapaw ang pag-ibig niya, at iyon ang aking nadama nang sikapin niyang itakda ang kaayusan sa daloy ng mga bagay at buhay sa kalawakan. Iniatang niya sa kanyang balikat ang karaniwang daloy ng hangin, apoy, lupa at tubig. Samantalay, malimit akong maiwan sa aming tahanan, na siya ko namang kinayamutan. Bagaman inaliw ko ang sarili sa paghabi ng mga karunungang ipamamana sa aming magiging anak, hindi mawala sa aking kalooban ng pagkainip. Wari ko, napakahaba ang buong maghapon kung naroroon lamang ako at namimintana sa napakalaki naming bahay. Madalas akong gumawi sa aming pasigan at manalamin sa malinaw na tubig habang sinusuklay ang mababangong buhok. Ngunit, tuwing tititig ako sa tubig, ang nakikita ko'y hindi ang sarili, kundi ang minamahal na si Tungkong Langit. Sabihin nang natutuhan ko na paano mabagabag. Ibig kong tulungan ang aking kabiyak sa kanyang mabibigat na gawain. Halimbawa, kung paano itatakda ang hihip ng hangin, o kung paano mapasisiklab ang apoy sa napakabilis na paraan, o kaya kung paano gagawing malusog ang mga lupain upang mapasupling ng mabilis ang mga pananim. Ngunit, ano man ang aking naisin ay hindi ko maisakatuparan. Tumatanggi ang aking mahal. Dito ka na lamang sa ating tahanan, Alunsina. Di ko nais na makita kang nagpapakapagod. Ang sabi ni Tungkong Langit. Tuwing naririnig ko ang gayong payo ni Tungkong Langit, hindi ko mapikil ang maghinanakit. Kapares ko rin naman siyang bathala. Bathala na may angkinding kapangyarihan at dunong. Tila nagtutup siya ng mga tainga upang hindi na marinig ang aking pagpupumilit. Nagdulot iyon ng aming pagtatalo. Ibig kong maging makabaluhan ng pag-iral. At ang pag-iral na iyon ang sinasagkaan ng aking pinakamamahal. Araw-araw, lalong nagiging abala si Tungkong Langit sa kanyang paggawa ng kung ano-anong bagay. Makikita ko na lamang siyang umaalis sa aming tahanan ng napakaaga, kunot ang noo at tila laging malayo ang iniisip. Aaluin ko siya at pipisilin naman niya ang aking mga palad. Mahal kong Alunsina, kapag natapos ko ng lahat ay wala ka nang hahanapin pa. At malimit, nagbabalik lamang siya kapag malalim na ang gabi. Sa mga sandaling yaon, hindi ko mapigil ang aking mga luha na pumatak. Napapakagadlabi na lamang ako habang may pumipitlag sa aking kalooban. Dumating ang yugtong nagpaalam ang aking kabiyak. Alunsina,
May mahalaga akong kailangang matapos. Huwag mo na akong hintayin ngayong gabi't maaga kang matulog. Magpahinga ka. Magbabalik din ako agad. May bahid ng pagmamadali ang tinig ng aking minamahal. Lingid sa kanya, nagsisimula ng mamuo sa aking kalooban ang matinding paninibugho sa kanyang ginagawa. Umalis nga si Tungkong Langit at nagtungo kung saan. Subalit, pinatitikan ko siya sa dayaray upang mabatid ang kanyang paroroonan. Ibig ko siyang sundan. Natunugan ni Tungkong Langit ang aking ginawa. Nagalit siya sa dayaray at ang dayaray ay isinumpa niya ng paulit-ulit na hihihip sa dalampasigan upang ipagunita ang pagsunod niya sa nasabing bathala. Samantala, nagdulot din yaon ng mainit na pagtatalo sa panig naming dalawa. Ano ba naman ang dapat mong ipanibugho, Alinsina? Ang ginagawa ko'y para mapabuti ang daloy ng ating mga nilikha sa daigdig ng mga tao. Napuot ang aking kabiyak sa akin. Nakita ko sa kanyang mga mata ang paglalagablab at lumalabas sa kanyang bibig ang usok ng pagkapuot. Dahil sa nangyari, inagaw niya sa akin ang kapangyarihan ko. Pinagtabuyan niya ako palabas ng aming tahanan. Oo, nilisan ko ang aming bahay nang walang taglay na anumang mahalagang bagay. Nang lumabas ako sa pintuan, hindi na muli akong lumingon nang hindi ko makita ang bathalang inibig ko noong una pa man. Hubad ako nang una niyang makita. Hubad din ako nang kami maghiwalay. Alam kong nagkamali ng pasya si Tungkong Langit na hiwalayan ako. Mula noon, nabalitaan ko na lamang na pinananabakan niya ang paghihintay ko sa kanya kahit sa gitna ng magdamag. Hinahanap niya ang aking mainit na halik at yakap. Pinapangarap niyang muling marinig ang aking matarling na tinig. Inaasam niya na muli akong magbabalik sa kanyang piling sa paniniwalang ibig kong makamit muli ang kapangyarihang inagaw niya sa akin. Ngunit hindi. Hindi ko kailangan ng aking kapangyarihan kung ang kapangyarihan ay hindi mo rin naman magagamit. Hindi ko kailangan ng kapangyarihan kung magiging katumbas iyon ng pagkabilanggo sa loob ng bahay at paglimot sa sariling pag-iral. Ipinaabot sa akin ng dayaray ang naganap sa dati naming tahanan ni Tungkong Langit. Sinlamig ng bato ang buong paligid. Pumusyaw ang dating matitingkad na palamuti sa aming bahay. Lumungkot ng lumungkot si Tungkong Langit at laging mainit ang ulo. Mabuti naman, ngayon matuto rin si Tungkong Langit na magpahalaga sa kahit na munting bagay. Sabi niya sa dayaray. Umaalingaw ang tinig ni Tungkong Langit at inaamo ako dito sa aking bagong pinaghihimpilan upang ako'y magbalik sa kanya. Ayoko nang magbalik pa sa kanya. Kahit malawak ang puwang sa aming pagitan, nadarama ko ang kanyang pagikbi. Oo, nadarama ko ang kanyang pighati. Lumipas ang panahon at patuloy niya akong hinanap, ngunit nanatili siyang bigo. Ang kanyang pagkabigo na mapanumbalik ang aking pagmamahal ay higit niyang dinamdam. Nagdulot din yaon sa kanya upang lalong maging malikhain sa paghahanap. Akala niya'y maaakit ako sa kanyang gawi. Habang nakasakay sa ulap, naisip niyang lumikha ng malalawak na karagatan upang maging salamin ko. Hindi ba, aniya, mahilig sa Alonsina na manalamin sa gilid ng aming sapa? Nababaliw si Tungkong Langit. Hindi gayon kababaw ang aking katauhang mabilis maakit sa karagatan. Pumaloob din si Tungkong Langit sa daigdig na nilikha niya na laan lamang sa mga tao. Naghasik siya ng mga buto at nagpasupli ng napakaraming halaman, damo, palumpong, baging at mga punong kahoy. Marahil may ibigan ito ni Alonsina. Ang tila narinig kong sinabi niya. Gayunman, muli siyang nabigo dahil hindi ako nagbalik sa kanyang piling. Humanap pa ng mga paraan ang dati kong kabiyak upang paamuin ako. Halimbawa, kinuha niya sa dati naming silid ang mga nilikha kong alahas. Ipinukol niya lahat ang mga alahas sa kalawakan upang masilayan ko. Ang ginintoang suklay ay naging buwan. Ang mga hiyas ko't mutya
ay naging mga bituin. At ang ginawa kong pamutong sa ulo ay naging araw. Kahit ano pa ang gawin ni Tungkong Langit, hindi na muli akong nagbalik sa kanyang piling. Namighati siya, at nadama niya kung paanong mabuhay ng mag-isa, gaya lamang ng naganap sa akin dati doon sa aming tirahan. Lumuha ng lumuha si Tungkong Langit, at ang kanyang pagluha ay nagdulot sa unang pagkakataon ng pag-ulan. Kapag siya'y humahagulhol, nagbubunga yaon ng malalakas na pagkulog at pagkidlat. May panahong tumitindi ang kanyang pighati, kaya huwag kayong magtaka kung bakit umuulan. Ang mga luha ni Tungkong Langit ang huhugas sa akin, at sa aking kumakawag na supling.